Magandang umaga, linggo po ng umaga. Ayan, dito tayo kahapon nagtanggal ng mga damo. Ayan, ayan natanggal natin na damo. Ang dami oh. Ayan. At syempre ang katabi natin, yung gabi natin. Next month mag-harvest na po tayo dyan. At syempre, ayan, dito tayo nagtatanggal ng damo kahapon. Ayan, malinis na, wala na tayong damo nakikita dito. Sa dito pa lang po kahapon. Ayan, kasi umuulan. Umuulan po kahapon, kaya ito natapos natin. Pero yung katabi niya, ayan, sa atin pa rin yan. Ayan, yung katabi niya. May mga damo pa tayong kukunin dito dahil ayan may tubig pa. Hindi tayo pwedeng lulusob dahil ayan may tubig pa. Ayan no, may mga damo. Konti lang naman ang damo dito kaya madali tayong matapos. Ayan. Dito malinis na yan. Yung gabi natin. Meron pa tayo doon natatanggalin. Ayan, may tubig. Kaya hindi pa tayo pwedeng lumusong kasi may tubig pa dyan. Ayan, ito nalinis na ni Dana gamit yung pang-cutter na machine. Ayan, ito yung update natin ngayong umaga dito sa bukid ng Shimaniken. Bye-bye, good morning. Ohayo gozaimasu.